Hi class! Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung paano ba makaka-join ang isang estudyante sa Google Classroom. Ano ba ang Google Classroom? Ang Google Classroom ay isa sa mga learning platforms na pwede natin gamitin sa online teaching lalo na sa panahon ngayon ng pandemya. So sa pamamagitan ng Google Classroom ay mas mapapadali ang pag-share ng files sa pagitan ng teachers at ng kanyang mga estudyante. So, pwedeng mag-upload si teacher ng PowerPoint, documents, videos, activities, assignment, quizzes, at iba pang educational resources na pwedeng ma-access ng isang estudyante. So, paano ba mag-join? Alamin natin. So, una dapat, meron kang Google account. So, sa case natin sa Quezon City, meron tayong DepEd Quezon City account. I-open mo muna ang internet browser mo, and then type mo si www.google.com. So, pagka-enter mo ng google.com, dito sa upper right side, may makikita kang sign in. Okay? I-click mo lang yon, and then i-enter mo ang iyong Gmail account or ang inyong DepEd QC account. Okay? Kasama dyan si password. Malalaman mo kung ikaw ay nakalogin na kapag doon sa upper right side, imbis na ang makita mo ay sign in, ang makikita mo ay ang first letter ng pangalan mo. So later on, pwede mong palitan yan ng iyong profile picture. Sa tabi niya, may makikita kayong 9 na boxes ba to or dots. And then i-click nyo lang yon, i-scroll down nyo pababa, and then makikita nyo si classroom. I-click nyo yan. So, pagka-click nyo yan, dito pa lang kayo pwedeng mag-join sa classroom. So, sa case na to, naka-join na ako sa isang classroom. Okay? Which is, ito yung nakikita nyo. Pero mag-join ulit ako sa iba pang classroom. So, paano yon? May makikita kayong class sign dito sa taas. So, i-click nyo yan, and then join class. Okay? So, pagka-click nyo yan, at saka pagka-click nyo ng join class, hihingan kayo ng class code. Ang class code ay ibibigay sa inyo ng inyong mga subject teacher o ng inyong advisor. So, i-enter nyo lang yung class code na hinihingi. Okay? Tapos pindutin nyo join. Yan. So, naka-join na ako sa Google Classroom. Okay? Yan. Demo Class 2. Yung pangalan ko niya rin ng subject. Pupunta ako dito sa upper left. Pipindutin ko si classes. Nandyan yung mga classroom na nag-join ako. So, sa bawat isang subject na meron kayo, kinakailangan yung mag-join class. Okay? So, kung may 7 subjects kayo, 7 din yung makikita nyo ganyan. Siyempre, iba-iba yung pangalan ng subject. Okay? So, I hope na nakatulong sa inyo ang video tutorial na ito. So, huwag niyong kalimutang mag-join sa mga Google Classroom na meron kayo. Hanggang sa susunod. Salamat!